Hello guys, I'm Ann. This is Jhamyan Tito vlog. Welcome to my channel. As I promised, ito na ang naging kasunod ko sa aking video sa tips how to budget your minimum salary income. Bago tayo magsimula, please don't forget to like and subscribe my video para masundan niyo pang iba pang tips ng lifestyle within a budget. Today's video, tuturuan ko kayo sa pinaka-epektibong plano sa pagbabudget ng ating sahod. Magiging guide natin ito kung paano mag-a-allocate ng mga gastusin mula sa ating sahod. Guys, I am making this video para sa ating mga kababayan na kagaya ko, hindi gaano kalaki ang sahod at especially made din ito sa mga bagong henerasyon. Noong umpisa pa lang sa pag-work, i-on lang ang app na ito sa inyong mobile phones para mas ma-monitor natin ang ating income at expenses. Pero dapat may security ang phone ninyo dahil ito'y confidential record ito. Kung hindi sanay gumamit ng mobile phone sa ganito, okay lang din sa journal notebook at dapat maghanda lang ng calculator at ballpen para makompute ng tama ang amount ng expense at kita ninyo. Take note sa aking sample dito sa video na ito is income for one employee lang na walang dependents. So ito guys, yung budget allocation plan natin. Mapapansin mo dito yung income salary nasa una. Next column is yung month of November. Sample ko dito is month of November. Nakadivide ito ng dalawang payday na 15th and 30th payday. So, ito yung sa income salary guys, meron ditong nakalagay sa ibaba, nakarigaya ng fixed net monthly salary, na after deductions po ito guys, at merong salary adjustment or part-time job income, bonuses, lalo na yung malapit na December, Christmas bonus, other incentives, allowances. Ilalagay niyo dito yung amount dito sa next column, 15th payday. Yung sample ko dito guys is only for 15th payday and for 30th payday. And guys, dito, kunwari alam ko sa na matatanggap ko sa ika-15th payday ay amount na 6,500. Tapos, meron din akong part-time job, kunwari na 500. Inilalagay ko dito sa column na 15th payday. We will go now to expenses, yung pag-allocate natin ng ating sahod. Nangunguna dito is yung savings, mutual funds, time deposit. And kung amount dito is 250. Yung hindi masyadong kalakihan yung savings kung nilagay dito kasi mas marami pa akong dapat uunahin bayaran. At sabi pa ng mga financial experts, na dapat raw is yung 20% of total monthly salary yung dapat nating magiging savings. 80% will be our expense. Pero dito sa aking sample budget dito is yung reality lang yung nilalagay ko dito kasi kung ilalagay ko yung buong 20% mula sa aking sahod, wala na akong iba pang ma-allocate sa aking ibang fund na necessary para sa akin. So, 50 pesos lang yung nilagay ko dito. Kayo nang bahalang mag-adjust dito guys kung anong magkanong amount yung ipapromise ninyo sa self ninyo na isi-save ninyo kada sweldo nyo. So guys, after dito sa savings, meron naman itong naka blue-green na kulay. Optional lang ito. Ito yung mga accidental life insurance, memorial death plans, or any other insurances. Then, kayo na ang bahala magkukuha kayo kung meron ditong kayong extra. Next sa savings guys is yung utang from credit companies or yung sino pa yung mga inuutangan ninyo. Example dito sa akin, Mumbai Sibuyas Financing Corp. Kunwari nangungutang ako sa Mumbai na worth 1,000 yung monthly payday ko. I-divide ko lang ng 2. Gaya na nito, 500 for 1 month. Kasi 1,000 yun ang aking monthly due sa kanya, sa Bombay Sibuyas Financing Corp. Ainam kasi niya, i-divide mo ito bawat sweldo mo kasi mas magaan ito kapag dumating na yung araw ng due date mo. Next is yung emergency
fund. Gaya ng sinabi ko, meron tayong major emergency fund and minor emergency fund. Itong major emergency fund is yung expenses na medyo may kalakihang gastos gaya ng down payment sa hospital, yung mga urgent medical expenses, at yung mawawalan ka ng trabaho. Yun yung dito mo kukunin yung fund mo kung sakaling mangyari yun, emergency na yun. Guys, dito sa aking sample, to 325 pesos. Fixed na ito guys hanggang sa ito'y umabot na ng worth 6 months of expenses. Paano kinocompute yung 6 months worth of expenses? 1,000 yung 6 months worth of expenses. So, ito yung magiging target amount mo sa major na 325. Ito, para imaginein mo na lang yung para kang nagko-contribute sa pag-ibig or sa SSS PhilHealth. Yung minor emergency fund natin is yung mga minor lang na hindi natin inaasahan na mangyari, gaya ng yung pagkasira ng motor natin. Halimbawa, na kailangan ng minor repair yung bahay mo, yung mga gas na sa pagluluto, yung mga ganun. Diyan mo yan kukunin yung expense mo sa minor lang na emergency fund. Kayo nang bahala guys mag-allocate dito sa minor emergency fund natin. Sa akin is 195. Na mag-adjust or 3% of your monthly income. Yung sinasabi ditong monthly income guys is yung fix ito guys sa yung net mo. Ito yung tinutukoy na monthly income mo. Next guys is itong basic needs. Ito yung konsumo natin sa araw-araw nating pamumuhay. Kunwari guys, yung consumable needs ninyo is worth 2,000 lang for 15 payday. Dapat worth 2,000 lang talaga ang gagastusin ninyo. Stick to the budget ka lang sa 2,000 fund allocation ito. Gawin guys, para hindi tayo mag-excess sa ating budget, ilista mo lang yung lahat ng mga consumable needs mo na good for 15 days lang. Tapos, kapag nag-excess na yung budget, adjust mo lang guys para hindi ka na lumagpas pa sa budget na ina-allocate mo dito, 2,000. Guys, i-include niyo na rin yun dito yung consumable needs ninyo, yung vitamins, para iwas din sakit. Nasa sa inyo na rin yun guys kung anong diskarte ninyo, kasi hindi lang din naman kalakihan yung sahod natin. So kayo, diskarte na rin nyo yan kung paano ninyo yan gagastusin. Next guys is yung rental. Rental guys, kung kayo man ay nangungupahan, allocate nyo lang ito, yung rental mo. Example dito sa akin is worth 3,000 yung house rent mo. Yung nagbo-boarding ka, divide mo lang ito ng dalawa, 1,500, 1,500. Bawat payday mo, para sa ganun, pagdating ng araw, ng due date mo, hindi ka na mahihirapan. Tip natin, i-divide lang ito ng dalawa, yung bayarin mo, tapos na, hindi ka na mamroblema kung saan ka pa kukuha. Next is utilities or telecom. Yung water, yung kunwari yung monthly ninyo is 300 for the month, payday is 150 and 150. Then electricity, kunwari 500 yung electricity na monthly ninyo, 50 to 50 worth 500 for the month. Tapos telephone, internet, kunwari may internet kayo, so 1,000 ang monthly. Divide ito ng dalawa, 500 bawat payday, para pagdating ng due date, hindi ito mabigat sa bulsa. Next is yung yearly occasions. Guys, dapat alamin mo na meron kang occasions or birthday, fiesta, anong pa mang mga okasyon na isa-celebrate mo taon-taon, para naman sa ganun hindi na kayo mahulog sa pangungutang. Kunwari may birthday ka, mag-allocate ka good for 1 year or good for 11 months bago mag-birthday mo. Sa akin, nilalagay ko lang dito ng sample is 250 pesos bawat payday. Inyo na lang rin yun kung paano ninyo i-allocate yung fund ninyo dito. Next guys is yung fiesta. Kunwari, gusto mong
mag-celebrate ng fiesta sa inyong lugar. Magpapakain kasi yung mga friends. Ito yung gagawin mo guys. Mag-allocate ka rin ng 250. Kunwari 250 bawat payday. So guys, wag mo lang itong galawin guys hanggang hindi dumating yung okasyon na pinaglalaanan mo dito sa imong birthday at fiesta. Guys, kapag gagalawin mo ito guys, wala ka nang maisi-celebrate na birthday at fiesta. Unless kung ikaw ay mangungutang lamang para magsi-celebrate nito. Next is recreational. Allocate ka rin dito yung family outing mo, barkada outing. Lagay ka rin dito ng 250 pesos. In sample is 250 pesos. Every payday mo, kada buwan. Mangyaring may family outing kayong biglaan o barkada outing, at least meron kang bibigay sa kasamahan mo na dagdag sa budget ng inyong outing. Ito sa entertainment events, yung mga movie trip, disco, mag-allocate ka rin dito ng 150 pesos, 150. Nasa sa iyo lang paano mo i-allocate yung budget mo dito. Kung mahilig kang mag-bar, disco bar, dito mag-budget ka rin dito sa entertainment events. Ano pa yung mga gusto mo, mga karaoke. At least naman guys, hindi nakakahiya na sumama ka na wala kang pera, wala kang budget. Ito, mas magiging confident ka sa iyong lakad dahil meron kang pera. Or things like cellphone, bag, damit, mga ano pang ibang makikita sa online. Yun guys, mag-allocate ka rin dito ng fund mo ng 180 pesos. Sa akin yun guys, kung magkano yung i-allocate mong fund dito sa recreational funds mo. Kasi same here in 30th payday. So, ganun din ang gagawin mo. Kunwari yung net income mo sa 30th na sahod is 6,300, tapos may 500 ka na part-time job. Ilalagay mo rin dito. Sa iyo lang yun kung anong komportable ka. Kung kunwari mas malaki yung sahod mo dito sa 30th payday, ikaw na magbabalanse guys kung paano mo ito i-plot yung mga funds mo dito guys. Basta yung importante guys, hindi ka nagiging negative dito sa huli. So same with December. Mas malaki sa December guys kasi meron na kayong 13-month pay bonus. So nasa sa inyo yun guys kung paano ninyo yan i-allocate yung fund mo. So guys, yung example ko lang dito guys is only good for one employee, isang trabahante lang na walang dependents. Pwede rin nun kayong dependents. Siguro dapat double kayod tayo para mas mag-catch up pa natin yung iba pa nating mga expenses. Halimbawa, kung ikaw naman ay mayroong salary increase or anticipated monthly bonus or 13-month pay, ililista mo lang ito dito sa pinakaitaas at same pa rin ang iyong gagawin sa last payday mo. Kung may additional income ka, it means malaki ang magiging sobra ng budget mo. Pwede mo itong taasan pa ng konti or mag-add ka ng iba pang kailangan mo kagaya ng insurance plan, memorial plan, stocks investment, future business plan, marami pang iba. Pwede rin travel fund o diba social na ang peg. Kayo na ang bahala kung paano ninyo ito gagamitin ang sobrang income ninyo. Basta ang malaga, kayo ay nakapagplano na sa inyong kita. Guys, itong budget plan na ito, nakikita sa aking video, ay sample lamang ito na base sa possible at karaniwang expenses natin ngayon. Marahil magkaiba tayo ng expenses, nasa sa inyo pa rin ang huling desisyon kung paano ninyo i-handle ang budget ng lifestyle ninyo. Tapos na tayo sa ating paggawa ng plano sa ating budget. Easy lang kayo. Sa susunod natin gawin is kung paano natin ito pagagalawin ang ating sahod kapag ito ay natanggap mo na. Iyon ay inyong tutukan sa ating isa pang video. Please comment down below and click like and subscribe para masundan pa ninyo ang aking tips sa pagbabudget. Here's my ending advice quote. It's not your salary that makes you rich. It's your spending habits. Thank you guys for watching. Bye!